kahigala. Joker ka sa likod ng camera is problema. Umiyak man ako mga kahigala kasi na Hello! What's up? What's up? Bakit Mga na? higala! Good morning, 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 mga kahigala. Today is another day. Today is today. Nakita niyo mga kahigala na nakabihis ako kasi aalis kami. So while si Banana nasa trabaho, nag-prepare na lang ako sa self ko. No? Para ditso-ditso na ang agi ba? Kay kani akong bana mga kahigala is ayaw niya yung langanan, no? Masaya pa. Gusto niya diso-diso talaga. May titignan kami na bahay today. Kasi may nakita si Banana na bahay. Tignan namin kung maganda ba. Diba, nabanggit ko sa inyo na lilipat kami. Kaso lang doon is malayo siya sa sentro. Kasi dito nilipatan namin is sentro. So, babalik na naman kami sa bukid mga kahigala. Kasi doon kami galing. Para sa akin is maganda naman doon kasi nga malayo siya sa sasakyan ba. Alam niyo na, lumaki ako sa Ilaya, no? Malayo sa kalsada, malayo sa mga sakyanan. So parang naanad na sad ko mga kahigala para din makacycling ako kasi hindi na matagal na ako hindi nakacycling kasi nga takot nga ako sa mga sasakyan dito. Mga tao pa naman dito, mga buang, no? Kaso doon mga kahigala is hindi siya full furnace, hindi same dito. Kaya nga titignan namin kung okay ba siya. So kung okay, siguro lilipat na kami. Papunta na kami mga kahigala. Kita yun yan mga kahigala. Yan yung squatter dito. Yan. Puro talaga mga vlog dito nakatira. Starting little businesses. Taxi car wash, apply, ganyan na yan. Maganda dito mag-ano ng business kasi nga puro vlog. Ito na yung papasok na padulong sa balay. Para siyang subdivision. Diba safety siya mga kahigala pag mag-cycling ka or mag-walking? Ito yung mga bahay oh, mga silingan. Wow! So nandito na kami. Ito yung bahay. Yan. Ito yung sala, pero nag-paint pa sila mga kahigala, di pa tapos. Ito yung room din. Tapos ito yung sa labas. Yan. Ito yung isang room, dalawa kasi ang room. Yan. Malaki din. Pa. Ito yung sa labas. Di ba ang ganda mga kahigala? Wow! Oh. Nandito kami sa Wimpy. Dito kami mag-lunch. Ay. Nagustuhan niya mga kahigalaw while waiting sa among food. Ito na yung food namin. Kain na na. Wow!
sa KFC. Dahil nauhaw kami. Mainit na kasi dito. Tapos, after how many days, uulan na naman. Kain tayo mga higala. 75 years later. Nag-upo-upo na ako dito mga kahigala while naghihintay ako kay Banana. So yun, ang isi-share ko sa inyo mga kahigala ay hindi na matutuloy kami sa paglipat. Kasi, di ba, naano ko yung unang vlog ko na nagka-problema yung tinatrabuan ni Banana. So, nag-uusap kami na di mo na kami lilipat kasi baka times 2 yung problema namin, no? Kasi mas mahal kasi doon kaysa dito. Nagustuhan namin doon mga kahigala kahit maliit lang yung kusina kasi talaga safety talaga siya mga kahigala. Kaso tinawagan lang namin yung ano na hindi kami matutuloy sa paglipat. As in, malaki talaga problema namin mga kahigala. So, sabi ko kay Banana, wag muna ngayon. Tiis-tiis lang muna sa ganitong tinitirhan namin. Siguro maraming magtataka kung bakit ganito ang buhay namin. Malalaman nyo lang po soon. Ang hirap ng buhay mga kahigala pag ganito, no? Nag-start yung 2020 talaga, as in walang swerte na dumating sa buhay namin, puro lang problema. Galing nga ako, umiyak ko. Kasi nga kung may problema ka, iyak mo lang, no? Lalo na pag malayo ka sa pamilya mo, wala kang pagsabihan, no? Sa mga problema mo. Yan lang. Kaya nano lang ako sa mga pag-vlog ko ba? Dinaan ko lang lahat. Para medyo mawala-wala din, no? Sabi nga nila na pag joker ka sa likod ng camera is malala na daw yung mga problema, mga ganun. Alam niyo na yung ibig sabihin, no? So yun lang, naiyak ako. Tapos darating na yung Pasko, malayo na naman sa pamilya, malayo sa anak. Mga may naman ba't ako umiyak lang ako mga kahigala kasi nga nagpahuwas ako sa gibati ba. Kay yun na pag malayo ka, kaya nga minsan pag may yung mga ibang Pinay mag-invite sa akin, pupunta talaga ako kasi parang mawala yung mga problema ba. Minsan din maggala-gala kami ni Banana, pero hindi naman lahat ng gala namin na maglabas ng pera, parang magbaon din kami, mga ganyan lang ba. Hindi yung gala kami doon sa mga social na mga galaan, basta lang yung makapunta ka sa mga lugar na makahuna-huna kag tarong, maliwalas, basta alam nyo na. So yun lang mga kahigala, pasensya na kung naiyak ako. Namiss ko lang talaga pamilya ko pag ganitong problema. Miss. So yun mga kahigala, tiis-tiis lang muna kami dito sa kapitbahay namin na maingay, mga basta tiisin lang muna kaysa ulutin kami sa kalye. Alam nyo na, sana makasurvive kami sa dumating na mga pagsubok mga kahigala. Dami nga nagsabi na di daw sila maniwala na ganito yung life namin dito, kasi nga yung ipinakita ko sa inyo na sa amin na masaya kami, parang ganun. Syempre, di ba, alangan mo palagi tayong emotional na sa vlog natin. Syempre, naging masaya na rin kami na nagpasaya kami ng tao minsan, mga ganun. So yun lang mga kahigala for today. Wala ko sa ngayon, alam nyo na. Bye! God bless po sa lahat.